Magchinsa sa faucet. Magchinsa. Close na ko ni. Hindi kay klaro. Hindi klaro. Ako nang i-close ang water pipe ba? Water pipe. Balik ta. Kanya lang ha. Sige. Wala na tubig oh. Tanawa. Wala na tubig. Kuha na nang i-close. Close na na. Tanawa. Muna yung i-change. Katuto siya ba? Ngayon ba sabat kayo? Ang katuto, tanawa. Ang katuto. Si muna siya i-change na to. So, tanawa ko rin yung magpunsa ko mag... So, first, I'll buy this one. Pasal ko kay I'll buy this one. See. Then, second, I close the water pipe so that the water can go. Kasi tanawa ko rin yung hand. Tanawa ko rin yung pansawa ng kupag. Change. Close na. Wala na yung tubig yung gawas. Wala na yung tubig yung gawas. So, akong equipment dara. Napo ni dako. Pero kanay mas lamig. Tanawa. Bukas ko ito mas dako eh. Ayan, tanawa. Tanayin niya lang guys. Yan ha. Nasakit. Maunay siya kung mas okay. Kanisad. Medyo wit-wit na kay awa. Plumber, tawag. Plumber.